Kuya Rami, magkano po presyo ng tilapiyang Batangas? Bigyan na tayo ng 110, 110 na per kilo. Ay, yung bangus nyo po. 200. Ayun, 200 pesos na per kilo, no? So, ito yung mga presyo ng kanyang mga isda. Ulo, nakakabili rin po dito. So, 130 po ang per kilo na mga ulo. So, sariwang mga ulo po yan. Ayan. Tapos, espada. Yan eh, ulo ng ano to, bubuli. Ayan, ito yung mga katawan niya, oh. So, yung mga sariwang katawan ng ano, yung gilit, magkano ang presyo? 200? Ayun, 200 pesos po. Yan po yung mga isdang bubuli. So, lalaki po ng mga espada rito, oh. 280. Ganyan kalalaki po yung mga espada. Ang asa-asa mo, magkano presyo? 200 po ang per kilo ng Yes po. hasa-hasa. 120 po dito sa mga isdang tawilis. 120 na per kilo. Mga presyo ng hipon po natin dito ay 100 pesos na tumpukan. Ang dami, oh. 100 pesos po yan na inyong mabibili. Pesos na tumpok. Matambaka. Lapu-lapu po nila dito ay 180 per kilo. Ito yung tinanong sa atin, no, ng ating viewers. Suharan ba to? Suharan? Ito yung surahan. Sa papakol, pero yung tawag nila dito parang suharan yata. Surahan, no? Magkano per kilo? 140. So, ito po yung tinatanong nyo pa sa akin na isda, no? Sa aking manonood. Ito po yung 140 na po ang per kilo. Sarap yan talaga, inihaw. Surahan. Good morning everyone. Na tayo po ay nandito sa Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo ng ating mga mamimili o mga kababayan. So mag-alam-alam tayo ng kanilang mga presyohan ng latagan dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So yan yung mga latagan dito ni Kuya Romy ng kanyang mga tilapiyang Batangas at mga bangus dagupan. Bili na kayo, bili na. Kuya Romy, magkano po presyo ng tilapiyang Batangas? Bigyan na tayo ng 110, 110 na per kilo. Ay, yung bangus nyo po. 200. Ayun, 200 pesos na per kilo, no? Yung sa maliit po ay 180 na per kilo. Yung malalaki po dito na bangus dagupan ay 200 pesos na per kilo. So may hasang pa kayo? Ay, malapit na. Yung hasang talaga eh, no? Malapit na magkaroon. Kaya nung magugulat ka, may kinapa sa leeg, nahanap yung hasang. Mahal ko yung hasap ko eh. So yan po yung mga presyo, no, ng kanyang latag dito ng tilapiyang Batangas at bangus dagupan. So Kuya Romy, marami pong salamat. Thank you po. Salamat. Update po muna ako dito. Support kay Boss Lando. Salamat po. Alright, so tawid na tayo dito sa latagan pa ng mga isda na ating makikita at yung mga presyohan. So dito yung mga presyo naman po ng mga bangus na pandaing. So yung bangus na pandaing po dito ay 140 na kilo. So ito yung latagan, no, nung napagtanungan natin doon sa kabila. So ito yung mga presyo ng kanyang mga isda. Ulo, nakakabili rin po dito. So 130 po ang per kilo na mga ulo. So sariwang mga ulo po yan. Ayan. Tapos espada. Yan eh, ulo ng ano to, bubuli. Ayan, ito yung mga katawan niya, oh. So yung mga sariwang katawan ng ano, yung gilit, magkano ang presyo?
200? Ayun, 200 pesos po. Yan po yung mga isdang bubuli. So, lalaki po ng mga espada rito. Oh. 280. Ganyan kalalaki po yung mga espada. 280 na per kilo. At yung mga bangus na kada piraso po dito, 180 per piraso. Yung sagisi, ito po. Magkano sagisi? 160 na per kilo, no? Yan po yung mga presyo na atin po nakita dito sa Malabon Fish Market. Bossing, salamat po. So, yan po yung mga nakikita po natin, no, sa mga pag-iikot ng ating mga kababayan at naghahanap ng mga murang presyo na mabibili. So, dito yung mga tumpukan nila, ito na yan. Pogi, magkano tumpukan mo? Ayun, 50. 50 pesos na tumpukan ng galunggong. Galunggong na babae. So, matambaka rin po dito ay 50 pesos na tumpukan. Yung mga tumpukan doon ng mga sapsap, kabase, ayan, yung mga 50 pesos, no? Etong mga buwan-buwan po, 2 piraso. 100 pesos. So, 50 pesos sa mga isang sapsap, kabase. Ayan. So, mga 50 pesos, no, na kaganda-tagan ng tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Salmonete. So, sa mga tumpukan po dito ay mga 50 pesos lamang po, no, na inyong mabibili. At sulit na sa mga presyo. So, ito yung mga tumpukan po ng bangus pandaing, 100 pesos. Meron na rin po siya mga nakadaing. Ang asa-asa mo, magkano presyo? 200 po ang per kilo ng hasa-hasa. 200 pesos na per kilo. Ganda, oh. Ito yung mga salay batang sa halagang 50 pesos. Ayan, 50 pesos lang po ay makakapagpangat ka na ng isda. 50 pesos. $120 po dito sa mga isdang tawilis. 120 na per kilo. So, madami ang mga latagan po dito, no? So, yung mga presyo ng hipon po natin dito ay 100 pesos na tumpukan. Ang dami, oh. 100 pesos po yan na inyong mabibili. Yung mga gulyasan natin dito ay 100 pesos per kilo. Tapos yung mga tumpukan ng mga galunggong ay 100 pesos. Alright, so yun nga po yung mga naikot natin na bentahan po nila ng mga isdang tumpukan sa Malabon Fish Market. At meron din po dito mga isdang matang baka. 100 pesos na tumpok. Matang baka. Galunggong. Ang galunggong 100 pesos din, mga lodi. Ayun. Tapos mga 50 pesos, no, na galunggong. At yung mga hipon po dito ay 330. 330 na per kilo. Alright, so dito naman tayo sa mga gulay na mga pansahog sa inyong mga lutuing ulam. At pwede kayo magsinigang, no? Sinigang na hipon. So, dito tayo sa mga latagan na mga gulay po nila, no?
So, nandito tayo kay Gandara. Shout out. Shout out sa mag-asawa. Good morning, good morning. So, alamin natin yung mga presyo ng kanyang mga gulay. Happy Sunday, guys. Yun. Ito mga okra mo, 10 pesos. 10 pesos lang ang magkano. Ito po, 10 piso. So, 5 piraso na, no, na nakatali na okra. Tapos yung mga 20 pesos na mga gulay na pansahog. Nasaktuhan lamang po sa inyong mga lutuin. Makakabili rin po talaga kayo rito. Shoutout sa Panganiban family. Ayun, shout out sa Panganiban family. So, pa-support. So, ito yung mga latag nila, no, ng gulay. So, repolyo. Magkano ang repolyo? 80 pesos na kilo. So, yung carrot natin, Carrot, 80 na lang din. 80 pesos na kilo. Luya, Sa luya, wala, mahal magkano. Luya, 180. 180 ang per kilo. So, 90 pesos kalahating kilo, no? So, shout out sa iyo, nanay. Good morning po. Shoutout kay Nanay Vicky. Ayun, shout Kasama out. daw, 50 isda niya. Kasama Yan po daw. ay naghahanap po ng mapapangasawa. Wow. Hindi niya po matagpuan yung mapapangasawa. Dalagang dilag. Siyempre, dalagang Pilipina, yeah. So, yung mga tali-tali po natin dito ay 10 pesos. Salamat! So, shout out sa Panganiban family. Shoutout sa mga followers natin dyan. Ayun. Magsasawa pa po. Ayun, wag po kayo magsasawa, no? Tatay, malungkot lang yan. Ngayon, masaya na. Ayan. Ayan, birthday yan ngayon. Happy birthday! Salamat thank you! So, akit tayo uli. Balik tayo dito sa mga latagan ng kanilang mga isda, no? Na ating pang makikita at maia-update sa ating mga kababayan. So, dito yung mga gulay pa rin po yung ating mapapasyalan, no? Yan po yung mga 20 pesos na mga tumpukan at 10 pesos. May mga 50 pesos na latag po ng sibuyas. Yan po ay mga nakabalot na. At yung mga bawang po natin yan po ay 20 pesos. Kamatis, ganun din po ang mga presyohan, no? 20 pesos na inyong mabibili. Hindi ka naman sila yung. Pero makapal naman yung ano, friend. So, yung mga suka. So, shout out po. Good morning po. Yun. Good morning po. So, ito yung mga suka ng antike. Sa halagang 60 pesos ay isang botelya na po na malaki. At yung 20 pesos sa maliit na botelya po. So, masarap yung suka na yan. Talagang sausawan na sa hapagkainan, no? Kung ano man lutuin na prito na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market na anumang isda, no? Salamat po. Good morning. Akit na tayo dito. At dito naman yung mga latag. Ito yung pwesto ni Nanay Noemi na iniwanan na po at wala nang nagbebenta. Sagisi 150 per kilo, galunggong 120, galunggong balsa. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag. Ito po yung mga tumpok-tumpok na po na isda, oh. Yan po yung mga gilit na, no, na inyong mabibili. Dalagang bukid. So, ikot-ikot lang ang ating mga mamimili, no? Talaga naghahanap at sinusulit yung kanilang pagbili ng kanilang mga isda. Ito, mga betelya, labahita, snapper, lapu-lapu, sagisi. So, yan yung mga isdang bato dito na nakikita nyo po sa aking vlog, no? So, yan po. So, abante pa tayo at meron pa tayo maia-update dito sa Malabon Fish Market. Yung mga lapu-lapu po nila dito ay 180 per kilo. Ito yung tinanong sa atin, no?
ng ating viewers. Suharan ba to? Suharan? Ito yung surahan sa papakol, pero yung tawag nila dito parang suharan yata. Surahan, no? Magkano per kilo? 140. So, ito po yung tinatanong nyo pa sa akin na isda, no? Sa aking manonood. Ito po yung 140 na po ang per kilo. Sarap yan talaga inihaw. Surahan. Yan po ang mga galunggong. Magkano per kilo ng galunggong? 180 ang per kilo ngayon ng galunggong. Oh. Salamat. Thank you. So, yan po yung update natin, no? Dito may mga magaganda rin mga latag ng kanilang mga isda. So, ito po yung mga isdang betilya. Betilya, no? Tapos mga labahita. Surahan din po yun nandito. Oh. Yan, labahita, suharan, tapos ayan, oh. Yan po yung isdang betilya. Laki ng inihiwa ng mga gulyasan. Alright, so ganito po yung mga sitwasyon o kaganapan dito sa Malabon Fish Market, no? So marami sa ating mga kababayan at mamimili ang dumayo upang makahanap o makatipid sa kanilang pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Baka na ulo. Yeah. Patay. Alright, yun po yung mga update at napakita ko po mga latagan ng kanilang isda dito sa Malabon Fish Market.